Hi everyone! Andito na naman tayo ngayon sa unboxing ng isang bagong dating na Asus laptop. X515M, 15-inch ang screen nito. It has a 128GB SSD memory, 1TB of hard disk. Ang RAM nito, DDR4, 4GB. Ang CPU nito is Intel Celeron, yung latest. Ngayon, proceed na tayo ngayon at para makita ninyo kung ano ang itsura nitong laptop na to. Ang laptop na to ay best for e-learning sa mga kids at work from home. Sa halagang 19,750, sa iyo na ito, napakagandang laptop. At best of all, it has a 2-year Philippine warranty. So ano pang inaantay nyo? Just dial the number here. Limited stock only.